Maglagay tayo ng text uli sa baba. So dito, kinlik natin yun. Yan. So lalagay natin only rice. Check natin. So yun siya, nasa baba na siya, only rice. Taas nyo lang siya. Ayun na, lumabas na siya. Dito natin ilagay. So gawin natin, palitan natin ng font paste yung text. And then kulay na rin, no? So control highlights. Ayan, nag-highlights na siya. Control, inold ko yung control and then kinlik ko yung mouse. Left click ng mouse. Punta tayo sa text. Ayan, no? So palitan natin, gawin nating, ayan, punta natin ng kulay. Gawin nating white. Ayan, no? Ayan, napalitan na natin siya ng kulay. Sunod is i-move natin siya dito ang konti. Then palakin. Check. Lagyan na natin siya ng design. Ano kayang nababagay dito? So sige, double click. Maglagay tayo ng stroke, double click. And then palitan natin yung stroke niya, yan kasi kulay black. Gawin kong ito. Kukuha lang tayo ng kulay din sa mismong project na ginagawa natin. Para hindi siya nagkakalayo. Gawin nating 6. Ayan. Pwede nating palakin pa yan, no? Only rice para kitang-kita siya. Kasi dito lalagay ko yung price niya. Siguro. Ayan. And then check. Ayan. So pag sinom natin yan, ganyan yung itsura niya. Ayan. Maglagay tayo ng another shape dito. So para saan yung shape? Doon sa design ng price natin. So punta tayo sa ellipse tool, right click nyo lang and then piliin nyo yung ellipse tool. So bilog yung gagawin natin, no? And then drag, hold yung mouse, shift alt. Ayan. Ayan, siguro kalaki. And then i-move natin. Ayan. So palakin pa natin siyang konti. Shift alt. Yan, para kitang-kita yung price niya, no? And then pwede nating i-move sa keyboard. Gamitin natin yung keyboard. Right, sorry. Right, gawin natin right, yan. Gawa tayo ng another shape na mas maliit diyan. So ang gagawin natin, kopyahin muna natin siya. Hold natin yung alt. Ayun, nakopya natin, then balik natin. Itapat lang natin siya, no? Ayan. So pag nakatapat na siya, paliitin natin siya. Shift alt, mas maliit lang siya. Ayan, yan, mga ganyan, no? And then okay. So bakit natin ginawang ganyan? Para mayroon siyang design, no? Mamaya makikita nyo kung bakit ganyan. Okay, so sige, gawin na natin. So, i-hide muna natin si ellipse 2, yung maliit. So, pindutin nyo lang yung eye na yan, no? Yung mata. Okay, and then, ito, gagawin nating design. No? So, paano natin siya gagawing design? Hold natin yan. Tayo dito sa ellipse tool. So, nakikita nyo yung line. Ayun. Click natin yung line. Then, click natin to. Ayun, nakita nyo, nagkaroon siya ng parang guhit-guhit. Ito yung klase ng stroke. Okay? So, pwede natin siyang palakihin. Gawin natin. Ayan, so nakita nyo. Ayan. So, 7.2. And then, dito tayo sa fill. Gawin natin, alisin natin yung kulay niya.
So, pag binalik natin yan, babalik. Pag tinanggal natin yan, doon lang pag nagtatanggal kayo ng kulay, no? So, meron na siyang design dyan. And then, gusto kong kulay niyan, yung stroke. Pag gusto nyo palitan yung kulay ng stroke, punta naman kayo dito. So, kuha na lang tayo dito. Kunin lang natin yung kulay dito. And then, okay. Ayun, no? So, nagkaroon na siya ng kulay. So, pag gusto natin gawing mas matingkad, click natin yan. And then, siguro, gawin natin matingkad na siya. Parang medyo golden. Gold siya. Ayan. Ayun. So, nakita nyo, naging kulay parang gold or yellow. So, ganun lang maglagay ng kulay, no? Pipili lang kayo kung ano yung gusto nyo. Okay, next is palabasin na natin yung isang kulay, no? So, ang gagawin natin dyan, gawin natin kulay. Double click natin. Gawin natin kulay. Ito. Yan. And then, napansin nyo, medyo nakadikit siya dun sa design, no? So, ang gawin natin, free transform, Control T, paliitin lang natin, Shift Alt. Yan. Ayun. So, may design na. And then, lagyan natin ng price. Yan na yung tsura niya. So, yan yung gusto kong design niya, no? Parang coins. Price kasi yan price. Okay? And then, next, maglagay na tayo ng price dito. Yan, sa may loob ng shape. So, ang gagawin natin, text. Click lang natin yan. And then, let's say for example, ang price ng only rice is 90 pesos. So, P space 90. So, ganoon ulit. Check. And then, nandun siya sa ilalim. Itaas lang natin. So, ganun lang, no? Nasa ibabaw lang kasi yan. Yun na siya. Okay? So, tapat natin dito. Lagay natin sa gitna. Bago natin lagay, check muna natin doon. Then, move. Naka-move tool na. Palakihin natin siya. Control A. And then, yun lang, dito. And then, i-move lang natin. Move tool. Punta tayo sa move tool. Baba natin konti. Keyboard na yung ginamit ko dito. Yung arrow up, left, right, down. Ayan. Palitan natin yung font face para magkaiba naman sila. So, text. And then, so, kung gusto nyo i-stretch pa, pwede pa naman. Yan. Basta hindi lang lalagpas dun sa may mismong bilog niya. Okay? Lagyan natin ng stroke. So, black, hindi. Mas maganda dyan is white. Yan. Siguro 2 lang. 2. Yan. Yan. Simple lang, di ba? So, kung gusto nyo palitan yung kulay niya, dito kayo sa text. Ayan, mas maganda. Kinuha ko lang yung kulay. So, ganun lang ako nagko-combination ng kulay. Kung ano yung nilagay kong mga kulay dyan, dun na lang din ako kumukuha. So, next is, taas natin ng konti yan. So, maglagay tayo ng text doon sa baba. So, lalagyan natin ng 90 pesos only. No? Control, kopyahin na lang natin yan. Hold control and then alt. And then, text. Ayan, T, letter T. Kinik yung letter T. Control A. Bawasan natin. Hold yung mouse, drag. Pa left. Ayan. And then, check nyo muna yan. Okay. So, nasa ilalim siya.
check muna. Ayun. And then, taas. Ayun na siya. So, masyado pa siyang malaki, no? Makapal din yung stroke niya. Bawasan natin yung stroke. Yan. Then, zoom natin. So, paliitin pa natin siya. Punta tayo ulit sa text. Control A. Maliit. And then, yung stretch. Yan. So, sinasize muna natin siya, no? Check. Move tool. Okay, pwede pa nating i-move yan. Itong price. Taas natin. Yan. Tignan nyo kung pantay na siya, no? Kung center siya, kabilaan. So, alam nyo naman na yung mga ginagamit natin. Control. Double click. Bawasan pa natin yung stroke. Siguro gawin na lang nating 2. Okay na yung 2 siguro. 2. Yan. Palitan na natin yung text. Control A. Only. Yan. Okay. And then, move natin. Arrow right. Yan. So, pwede pa natin siguro siyang i-stretch. Yan. Then, maglagay tayo ng another shape dito para doon sa image natin. So, yung mga dinownload, ilalagay na natin. Gagamitin na natin dyan. Okay? Click natin yon, ellipse tool. Ayan, hindi naman siya circle, medyo ganyan siya, oval. Yan. And then, i-move lang natin dito. Tapos, ipa-side. Yan. Yan. Move natin konti. Arrow, left. Pag naka-highlights na ganyan, okay lang na i-move nyo siya, no? Yan. No? Okay, so pantay na dito, dito. Okay na. So, gawin na lang natin kulay white para hindi tayo nalilito dun sa mga shape. Yan. Hindi nakikita yung white. Taas natin yan. Ayun na siya. Lumabas na yung white niya. Pahiga natin ng konti. Yan. Then, okay. And then, ibaba natin. Yan. Konti pa. Yan. Parang naka-slant lang siya. Lagyan na natin ng stroke. Click natin yon. So, gaya ng sinabi ko nga, hindi tayo nalalayo sa mga kulay. Kung ano yung mga kulay niyang mga nakalagay dyan, yun na lang yung mga nilalagay ko. And then, i-adjust natin kung gaano kalaki. Ayan, okay na. Okay na ako dyan. So, yun. Control S. Ayan. Para ma-save na siya. Hindi na siya mabago or hindi na siya mawala pag sakaling mawalan ng power. Okay? So, lagi kayo nagko-Control S. Next is, ilalagay na natin yung dinownload kung mga pictures or image. Okay? So, ang gagawin natin, file. Tayo sa file. And then, make sure, bago tayo mag-start, check nyo muna to. Kung naka-highlights. Kung naka-highlights yan, okay. Kung hindi, i-highlights nyo. Kasi, yung gagawin natin dito, kailangan naka-highlights yan, no? So, file. Ayun. Ito na yung mga dinownload ko. Nilagay ko na lang to sa desktop. Dito, sa desktop. Ayan. Download. Ayan. Kunin natin yung rise. Ayan, laki. And then, saka natin ipaliitin. So, wag na kayo, kahit na hindi na kayo gumamit ng Shift Alt dyan. Pero pwede. Pwede rin naman. Ayan. So, paliitin lang natin siya. Shift Alt. I-side natin konti. Okay. So, ganyan kalaki. So, ang gagawin natin dito, yung pinlace nating image, andyan. So, ang gagawin natin dyan, itapat lang natin yung mouse. And then, Alt.
itapat mo doon. Yun, naka-hold lang yung alt, no? And then, saka mo i-click ng left click ha, hindi right click. Ayun, nandun na siya sa loob. And then, paliitin natin ng konti. So, click muna natin yan. Check. And then, saka natin paliitin. So, pwede nating ibaba yan. Yan. Okay. Yan, pwedeng ganyan. Then, ayusin ng konti. Konti pa. Yan. Yan. And then, okay. Next is maglalagay na tayo uli ng another image dito. So, ang balak ko dyan, may image dito, image dito, image dito. Basta, mamaya makikita nyo. Okay? So, ito na ngayon. So, gawa tayo uli ang another shape. Punta tayo uli sa ellipse tool. So, ngayon naman, ang gagawin naman natin is circle. So, shift, maliit lang na circle. Yan. Yan siguro kalaki. So, bawasan natin siya. Control T. Ayan, zoom in ko siya, no? Yung alt lang and then scroll in sa mouse. Yan. So, meron na tayong